Explorer here. And for today's video guys, ay magbubukas tayo ng maliit na package. Ano tawag nito? Packle pa ang tawag dito sa amin. Maliit na package na pinadala sa akin ng Jessemade Jewelry. So, another collaboration. Ito ay sponsored video. So, mag-start tayo. I-open natin ito. Then, i-review natin after na masubukan ko itong suotin. So, ipapakita ko muna sa inyo what's inside this small package. So guys, they sent me 3 products. I'm just wondering why it is Lora Jewel. Pero yung nag-email sa akin ay Jessemade Jewelry. Ito yung kanilang pouch. Lora Jewel. Baliktad, sorry. So, ayan, may pouch silang pinadala na may lamang bracelet. Tapos itong bracelet ay napakaganda kasi it is personalized. May pangalan ko na Mari the Explorer. That's my channel name. Mari the Explorer. I don't know if you can see it. Ayan, i-show ko na lang sa inyo guys. Pero ayan siya. Pag isuot. So I have my personalized bracelet with my name, with my channel name, Mari the Explorer. So, ayan guys. Tapos, ito naman, personalized picture necklace. Kita nyo ba guys? Ito na lang. So, ayan siya. Ayan siya guys. Nakalaminate na siya. Tapos sa likod, may nakalagay, I love you forever. So, ayan. Tapos may ano siya, may chain siya na kasama. So, ayan, magkahiwalay yung chain niya. So, ito guys ay itatry ko muna suotin para masabi natin kung ano talaga ang kagandahan para magawa natin ng review. Ayan. Nakakatuwa. Wow, pero dapat pala mahaba. May ano naman siya, may extension naman siya na ganun. So, dito tayo sa pinaka-end. Ayan. So, ayan siya. I love it. Personalized, guys. With our picture. Parang nilaminate siya. Hindi mo siya pwedeng tanggalin, walang ano, hindi mo siya pwedeng palitan. Nakalaminate na siya, tapos may naka-engrave na I love you forever. You can choose what you want naman kung anong gusto mong i-engrave doon sa kanilang website.
So, I will wear this and titingnan natin kung anong masasabi ko after 1 week. So, ayan. Ito naman guys, necklace din siya. So, 3 product ang inano nila sa akin na i-review ko. So, ito yung pinili ko. Ito ay para sa sister ko. Kasi meron na rin akong mga ganitong personalized necklace. Tsaka itatry ko din ito kung mayroon siyang allergic reaction effect kumbaga. So, ayan. Maganda siya, pang family. Pwede ka rin makahanap ng different designs sa kanilang website. I-review natin ito guys after 1 week. Kasi susuotin ko muna siya kung anong maging reaction, kung mag-fade ba siya or whatever. Pero pakiramdam ko okay siya. So ayun guys, personalized jewelry from Jessemade. Lora Jewel. Lora Jewel. Gagawa ulit tayo guys ng review about sa pinadalang product sa akin ng Jessemade. Pero ang pangalan sa kanilang pouch ay Lora Jewel. Yan po ang name nila sa Facebook. FB, nakalagay kasi dito, hindi makita. Sa FB nila, yan ang kanilang pangalan. So, na-receive ko ito almost mag 2 weeks na siya. Ito siya ay nakalagay dito at isang pouch. So, meron din siyang kasamang yung cloth na pang linis, cleaning cloth. Ayan. 3. Kasi 3 product din yung kanilang pinadala sa akin. Ito, yung personalized necklace na hiningan nila ako ng picture. Ang picture na yan yung aming picture namin nung kinasal kami ng asawa ko. So, ang pangalawa guys ay itong suot-suot ko na bracelet. So, personalized din ito. Medyo malaki nga lang siya sa akin. Pero okay lang. May name dito na Mari the Explorer. Ayan siya. Gamit-gamit ko rin ito for almost mahigit 1 week habang nagsishop vlogs. At pangatlo ay ito guys, personalized necklace na may 3 names. Ito ay pinangalan ko sa kapatid ko. So, ang masasabi ko, ito marami talagang nagkagusto. May nakakapuna palagi pag suot-suot ko ito, sabi nila, I love your necklace. It's very nice. So, ayan guys, napakaganda niya. Hindi kagaya ng ibang fashion jewelry na nagsusugat yung aking balat. Ito hindi. Niligo ko na ito, binabad ko na sa bathtub kasi mahilig ako magbabad sa bathtub. Hindi ko hinuhubad. So, ayan, walang changes. Maganda pa rin siya. So, ayan, yung necklace niya ganyan. May extension na kaunti. 1 inch, 1.5 I think. Pag gusto mo ng mahaba. So, ayan, I love this. Gigift ko ito sa aking sister. So, this is also very nice. Kasi personalized
name ng aking YouTube channel. So, hindi ko ito makakalimutan. At maganda din siya, guys. Simple lang siya, pero kumbaga for keeps. At saka, mura lang ito, guys. Ilalagay ko din dyan ang price. Wala akong gaanong negative na masasabi kasi maganda siya. Yung 2 kwintas ay nakalagay dito. Ganun lang siya. Simpleng-simple, mura, pero masasabi ko na ito ay for keeps. Yung magandang pangregalo, hindi ka mahihiya na iregalo sa iba, at maganda din na para sa sarili. Kasi parang hindi siya ordinary. Minsan ay mahirap magtiwala pag bumili online. Kasi minsan pagdating sa iyo parang ordinaryo. Pero ito hindi. So ayun, wala akong gaanong masasabing negative kasi wala talaga akong makitang negative. So, almost perfect. Affordable siya, sa price niya tama lang, at madali lang mag-purchase online. So, thank you, Jessemade Jewelry or Lora Jewel sa Facebook account. Kaya ilalagay ko dyan, guys, yung kanilang links at saka yung kanilang mga social media accounts para pwede nyo siyang tingnan online at makikita nyo dyan at ang iba't ibang design na kanilang may offer sa inyo. At saka may discount code din dyan. Sa ilalim ng video ito, may description box dyan. So, itry nyo pong i-visit. Pag gusto nyo, pwede kayong mag-purchase online. Hindi kayo magsisisi, guys. Ito, kumbaga honest review yung sa akin. Kaya nga po matagal kong sinuot. Kasi parang nung una, parang hindi ako kumbinsido. Pero ngayong na-try ko na lahat at nasuot ko na siya. So, Jessemade Jewelry, thank you very much for sending me these gifts. At I can guarantee you guys na hindi kayo magsisisi pag ito ay itry nyong i-purchase. You can purchase this online. At napakadali lang at napaka-affordable. So, thank you so much for watching. Ingat po tayo palagi. Have a great day.